Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa libre mo'y buhay. Lupang tinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisili, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, magilang ang tula, at awit sa paglayang minamahal, ang isat ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaranyay, kailan pa may magdidinig, lupa ng araw ng walang ibang sikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay mag-ating, namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Bengal Bay. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, in the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Yes, sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masidakon, malipayon, pagpano sa katahon. Magkapiling taning kasing-kasing, ang kabalaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag-usap man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag-usap man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Hello mga bata! Kumusta? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na! Magkat-una ta! Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa letrang G. Karong buntaga, magkat-una usab kita og lain nga letra nga mao ang letrang P. Ug karon mga bata, ato una nga paminawon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang P. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang P. Basahon ta siya. P sama sa patintero, palo, sebo, pingpong og piko. Bisama sa porselana, panyo, pana og papa. Magbasa na kita sa dakong letrang P. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, inyong nakita o nadungog ang usa ka awit nga bahin sa letrang P. Inyong nakita nga adunay dako o gamay nga letrang P ug inyong nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang P. Mga bata, tan-awa, mao kini ang dako nga letrang P. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang P.
Mga bata, mauusab kini ang gamay nga letrang P. Akong usbon mga bata, mauusab kini ang gamay nga letrang P. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba, samtang atong ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang P. Karon mga bata, paminawa ang tingog sa dako o gamay nga letrang P. Basahon ta siya. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang P. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang P. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok sa tingog ni ini. Basahon ta siya. Mga bata, mao kini usab ang gamay nga letrang P. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok ang tingog ni ini. Basahon ta siya. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang P nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, ako kining subayon aron makasulat ako sa dako ug gamay nga letrang P. Magsugod ako og subay sa dako nga letrang P. Mga bata, magsugod ako og subay sa adunay araw nga itom. Diri sa naay hulagway nga kamot na nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Karon mga bata, ang sunod na kong subayon, mao putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Okay mga bata, gikan sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa pula nga linya. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang P nga adunay tingog nga sunod ba mga bata, ang akong subayon mao ang gamay nga letrang P. Akong sundon ang naay araw nga itom. Gikan sa pula nga linya, paubos sa blue nga linya. Sunod mga bata, akong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa blue nga linya. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang P nga adunay tingog nga karon mga bata na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang P. Karon, magdungan kita sa paghikap o paglitok ni ini. Ready? Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausap mga bata. Karon, adto na punta sa gamay nga letrang P. Utruha pa sa makausap mga bata. Utruha pa mga bata. Very good! Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang P nga putol-putol ang linya. Karon, ato kining subayon aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang P. Atong umon pagsubay ang dako nga letrang P.
Magsugod kita sa adunay araw nga itom. Atong sundon ang adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ang sunod natong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa pula nga linya. Ug ato nang nasulat ang dako nga letrang P. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Sunod na itong subayon, mao ang putol-putol na linya sa gamay nga letrang P. Okay, magsugod kita og subay sa adunay araw nga itom. Gikan sa pula nga linya, padulong sa blue paubos. Ang sunod na itong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa blue nga linya. Ug ato nang nasulat ang gamay nga letrang P. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang P. Sunda ang hulagway sa forma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang P. Tudloa ang hulagway sa dako nga letrang P. Ug ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Kung inyo na ang nasulti, maayo! Karon, isulti na usab ang tingog sa dako nga letrang P ngadto sa imong mama. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo na ang nasulti, maayo! Tudluan na usab ang gamay nga letrang P o isulti ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, isulti na pod ang tingog sa gamay nga letrang P ngadto sa imong mama. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo!
higayo. Aron mga bata, subaya ang putol-putol nga linya aron makasulat sa dako og gamay nga letrang P. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang nga buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako og gamay nga letrang P. Sunda ang arrow sa pagsubay ni ini. Alang sa duga nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang P sa sunod nga pahina. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Sama sa trianggulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 11. Diha inyong makita ang mga letrang T, I, T, A. Mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Tita. Akong usbon mga bata. Tita. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tita. Balikon nato sa pagbasa mga bata. Tita. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang t-i, t-a, tita. Maayo mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang N. Basahon ta siya. And sa masa naglalaba, naligo, niguog nara. And sa masa namamangka, nangka nawong og nipa. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklian na pud ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 12. Diha inyong makita ang mga letrang N, E, N, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. N-a, nena. Akong balikon mga bata. N-a, nena. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. N-a, nena. Atong balikon mga bata. N-a, nena. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang n-a, nena. Maayo mga bata! Mga bata, paklian na pud ang inyong basa Module 8, Exercises 4, page 13. Diha inyong makita ang mga letrang N, I, N, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. N-i, n-a, nina. Balikon nako sa pagbasa mga bata. N-i, n-a, nina. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. N-i, n-a, nina. Atong usbon pagbasa mga bata. N-i, n-a, nina. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang n-i, n-a, nina. Maayo mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Magbasa na kita sa gamayng letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Di sama sa dalagita, dalaga, dalag ug dila. Di sama sa dinuguan, dahon, dagat ug dalan. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. D, d, d. Basahon ta siya. D, d, d. Mga bata, paklia ang inyong Basa Module 8, Exercises 4, page 14. Diha inyong makita ang mga letrang D, E, D, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. D, e, d, a, deda. Balikon nako sa makausa mga bata. D, e, d, a, deda. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D, e, d, a, deda. Atong balikon sa makausa mga bata. D, e, d, a, deda. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang D, e, d, a, deda. Sakto mga bata! Mga bata, paklian na pod ang inyong Basa Module 8, Exercises 4, page 15. Diha inyong makita ang mga letrang D, I, D, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. D, I, d, a, dida. Balikon nako pagbasa mga bata. D, I, d, a, dida. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D, I, d, a, dida. Atong usbon mga bata. D, I, d, a, dida. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang D, I, d, a,
dida. Maayo mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang R. Basahon ta siya. R sa masa rektangulo, regalo, relo o radyo. R sa masa rulita, rosas, rehas o reyna. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, paklia ang inyong Basa Module 8, Exercises 4, page 16. Diha inyong makita ang mga letrang R, E, R, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya o paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Rira. Akong usbon mga bata. Rera. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rera. Balikon nato sa makausa mga bata. Rera. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usba ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rera. Maayo mga bata! Mga bata, paklian na pod ang inyong Basa Module 8, Exercises 4, page 17. Diha inyong makita ang mga letrang R, I, R, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya o paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Rira. Akong usbon mga bata. Rira. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rira. Balikon nato mga bata. Rira. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rira. Sakto mga bata!
Og din hinatapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 mathematics, mag-divide gamit lang ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay remainder gamit ang saktong stratehiya. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-divide gamit ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay remainder gamit ang insaktong stratehiya. Ang inyo sa buluhaton ining human ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 mathematics, pages 1, 2, and 3. Mga bata, sa pag-divide, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa mga parte sa division sentence. Pananglitan, ang napulog duha, i-divide sa unom, ang tubag ni ini mao ang duha, o 12 divided by 6 equals 2. Ang numero nga napulog duha o 12 mao kana ang atong dividend. Ang dividend mao ang numero nga pagabahin-bahinon. Ang numero nga unom o 6 mao kana ang atong divisor. Ang divisor mao ang numero nga gamiton sa pagbahin. Ug ang numero nga duha o 2 mao kana ang atong quotient. Ang quotient mao ang answer sa division.
Ang pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang hunahuna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay remainder, mamahimong mogamit og stratehiyang compensation method. Ang compensation method mao ang pag-divide o pag-multiply sa dividend o divisor sa maora nga numero. Pananglitan sa pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang hunahuna sa mga even numbers o pares nga mga numero. Aduna kitay number sentence nga 36 i-divide sa unom equals n o 36 divided by 6 equals n. Mga bata, aron atuang ma-divide ang mga numero nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwenta, atong gamiton ang compensation method. Sa mga pares nga numero o even numbers pareho sa 36 o 36 og unom o 6, ato ang i-divide ang dividend ug ang divisor sa numero nga duha o 2. Ang dividend nga 36 o 36 kung bahinon og tagduha o 2, mamahimong 18 o 18. Diha inyong makita no nga ato ang gi-divide ang 36 og tagduha o duha. Nahimo kining 18 o 18. Karon, ang divisor na pod nga unom o 6 ato ang bahinon og tagduha o duha. Diha inyong makita nga ang unom gibahin og duha o 6 divided by 2 equals 3. Karon aduna nakitay partial quotient nga 18 o 18 og 3 o 3. Ang partial quotient nga 18 o 18 i-divide sa usa ka partial quotient nga 3 o 3. Ang 18 gi-divide sa 3 o 18 divided by 3 equals 6. Mas mapasayon na ang pag-divide ni ini. Mga bata, sa number sentence nga 36 i-divide sa unom o 36 divided by 6, ang tubag ni ini kay unom o 6. Mas mapadali ang pag-divide sa mga numero gamit lang ang huna-huna kung mogamit kita og compensation method. Adto na ta sa duga nga pananglitan. Ang pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang huna-huna sa mga odd numbers o bungkig nga mga numero. Lantawan ninyo ang atong number sentence mga bata. Ang atong number sentence mao ang 35 i-divide sa 5 equals n o 35 divided by 5 equals n. Aron atuang ma-divide ang mga numero nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwenta, atuang gamiton ang compensation method. Sa mga dili pares o bungkig nga numero o odd numbers sama sa 35 o 35 og 5 o 5, atuang i-multiply ang dividend nga 35 o 35 og ang divisor nga 5 o 5 sa numero nga duha o 2. Ang dividend nga 35 o 35 kung i-multiply sa duha o 2, mamahimo kining 70 o 70. 35 times 2 equals 70. Ang divisor nga 5 kung i-multiply sa duha o 2, mamahimo kining 10 o 10. 5 times 2 equals 10. Aduna nakitay partial product nga 70 o 70 og 10 o 10. Ang partial product nga 70 o 70 atong i-divide sa usa ka partial product nga 10 o 10. Ang 70 i-divide sa 10 o 70 divided by 10
equals 7 o 7. Mas mapasayon na ang pag-divide ni ini. Sa atong number sentence nga, 35 i-divide sa 5 o 35 divided by 5 equals n, ang tubag ni ini kay 7 o 7. Mas mapadali ang pag-divide sa mga numero gamit lang ang huna-huna kung mogamit kita og compensation method. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Pangitaa ang quotient nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwenta. Para sa mga bata sa Grade 2 Filipino. Maugnay ang sanhi ug bunga sa mga panghitabo sa gibasang teksto. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang pag-ugnay sa sanhi ug bunga sa mga panghitabo sa gibasang teksto. Ang inyo usa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 2 Filipino, pages 1 and 2. Mga bata, ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ang epekto ng kadahilanan ng pangyayari. Ang pagbibigay ng sanhi at bunga ay tumutukoy sa pinakaugat o dahilan ng isang pangyayari at ang magiging bunga nito. Ang pag-uugnay sa sanhi at bunga ay iniuugnay sa pamamagitan ng iba't ibang hudyat. Narito ang hudyat na nagpapahiwatig ng sanhi. Sapagkat, dahil sa, palibhasa, ngunit, kasi. Narito naman ang hudyat na nagpapahiwatig ng bunga. Kaya naman, kung kaya, bunga nito, tuloy. Mga bata, madaling maunawaan ang teksto o talatang binasa kung mapag-uugnay ang naging dahilan o sanhi at kinalabasan o bunga ng mga pangyayari sa binasang teksto o talata. Sa pag-uugnay ng sanhi at bunga sa teksto o talatang binasa, tandaan natin ang sumusunod na mga patnubay. Kapag bunga ang nauuna, tandaan natin na ang bunga sinusundan ng salitang hudyat at kasunod nito ang sanhi. Halimbawa, umiyak si Jeric dahil nawala ang kanyang pera. Uulitin ko mga bata, umiyak si Jeric dahil nawala ang kanyang pera. Mga bata, makikita ninyo na ang pariralang nakakahon na umiyak si Jeric ang bunga. Ang salitang binilugan naman na dahil ang salitang hudyat sa sanhi. At ang pariralang may sulungguhit na nawala ang kanyang pera ang sanhi. Umiyak si Jeric ang bunga sapagkat ito ang resulta o kinalabasan sa nangyari kay Jeric.
Nawala ang kanyang pera ang sanhi sapagkat ito ang pinagmulan ng pangyayari o ang dahilan kung bakit umiyak si Jeric. Kaya sa pangungusap na umiyak si Jeric dahil nawala ang kanyang pera, umiyak si Jeric ang bunga dahil ang salitang hudyat sa sanhi at nawala ang kanyang pera ang sanhi. Kapag naman sanhi ang nauuna, tandaan natin na ang sanhi sinusundan ng salitang hudyat at kasunod nito ang bunga. Halimbawa, pumasa sa pasulit si Lina kaya naman masaya ang kanyang ina. Uulit, pumasa sa pasulit si Lina kaya naman masaya ang kanyang ina. Mga bata, makikita ninyo na ang pariralang may salungguhit na pumasa sa pasulit si Lina ang sanhi. Ang salitang binilugan naman na kaya naman ang salitang hudyat sa bunga. At ang pariralang nakakahon na masaya ang kanyang ina ang bunga. Mga bata, pumasa sa pasulit si Lina ang sanhi sapagkat ito ang pinagmusulit si Lina ang sanhi. Kaya naman ang salitang hudyat sa bunga at masaya ang bunga. Ito ay nagpapakita sa pag-uugnay ng sanhi at bunga gamit ang mga patnubay. Halimbawa mga bata, pumasa sa pasulit si Hana dahil nag-aral siya ng mabuti. Ang mga salitang nakakahon ay ang bunga. Pumasa sa pasulit si Hana ay ang bunga dahil ito ay naglalahad ng kinalalabasan o resulta ng pangyayari o sanhi. Ang salitang binilugan ay ang salitang hudyat na nag-uugnay sa sanhi at bunga. Ang dahil ay ang salitang hudyat na nagpapahiwatig ng sanhi. Ang mga salitang sinalungguhitan naman ay ang sanhi. Para sa inyong gawain, buksan ang pahina 5 and 6 sa inyong activity sheets. Para sa inyong gawain A, buksan ang pahina 5 sa inyong activity sheets. Pag-ugnayin ang sanhi at bunga sa sumusunod na mga pahayag sa pamamagitan ng pagbibigay ng bunga sa sumusunod na sanhi. Piliin ang sagot sa kahon at isulat ito sa patlang. Para naman sa inyong gawain B, buksan ang pahina 5 and 6 sa inyong activity sheets. Pag-ugnayin ang sanhi at bunga sa sumusunod na pahayag o teksto sa pamamagitan ng pagbibigay ng sanhi sa sumusunod na bunga. Piliin ang sagot sa kahon at isulat ito sa patlang. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, masulti ang kailanan ng pangalan. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulti sa kailanan ng pangalan. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 11, 12, 13, and 14.
Mga bata, ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. May tatlong uri ng kailanan ang pangalan. Una, isahan. Isahan ay tumutukoy sa iisang ngalan ng tao, bagay, hayop, at lugar. Gumagamit ng panandang ang, si, ng, ni, kay, at pamilang na isa. Pangalawa, dalawahan. Ang dalawahan ay tumutukoy sa dalawang ngalan ng tao, bagay, hayop, at lugar. Gumagamit ng panlaping makangalan na mag at pamilang na dalawa. Pangatlo, maramihan. Ang maramihan ay tumutukoy sa tatlo o higit pang ngalan ng tao, bagay, hayop, at lugar. Gumagamit ng mga panandang mga, sina, nina, kina, o iba pang pamilang na higit sa dalawa. Kadalasang may makabilang panlapi itong ka, at, an, o han. Halimbawa mga bata, sa kailanan na isahan. Tingnan niyo ang larawan mga bata. Ang lapis. Ang lapis ay napabilang sa isahan na kailanan ng pangalan dahil tumutukoy ito sa isang ngalan ng bagay at gumagamit ito ng panandang ang. Ang lapis. Tandaan mga bata, ang isahan ay tumutukoy sa iisang ngalan ng tao, bagay, hayop at lugar. Gumagamit ng panandang ang, si, ng, ni, kay, at pamilang na isa. Pumunta naman tayo sa halimbawa ng kailanan na dalawahan. Tingnan niyo ang larawan mga bata. Mag-ina. Mag-ina ay napabilang sa dalawahan na kailanan ng pangalan dahil tumutukoy ito sa dalawang ngalan ng tao at gumagamit ito ng panlaping mag. Mag-ina. Tandaan niyo mga bata, dalawahan ay tumutukoy sa dalawang ngalan ng tao, bagay, hayop at lugar at gumagamit ng panlaping makangalan na mag at pamilang na dalawa. Pumunta naman tayo sa halimbawa ng kailanan na maramihan. Tingnan ninyo ang larawan mga bata. Sina Betty, Tito at Ketty. Sina Betty, Tito at Ketty ay napabilang sa maramihan na kailanan ng pangalan dahil tumutukoy ito sa tatlo o higit pangalan ng tao at gumagamit ito ng panandang sina. Sina Betty, Tito at Ketty. Tandaan mga bata, ang maramihan ay tumutukoy sa tatlo o higit pangalan ng tao, bagay, hayop at lugar. Gumagamit ng mga panandang mga, sina, nina, kina o iba pang pamilang na higit sa dalawa. Kadalasang may magkabilang panlapi itong ka, at an o han. Ngayon mga bata, para sa karagdagang impormasyon, basahin ang inyong self-learning materials at basahin at gawin ang mga gawain sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics, mapakita og masulbad ang one-step routine problems nga naglambigit og addition sa whole numbers apil ang kwarta nga adunay sumada hangtod 99 gamit ang angay nga mga estratehiya.
Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita o pagsulbad sa one-step routine problems nga naglambigit og addition sa whole numbers apil ang kwarta nga adunay sumada hangtod 99 gamit ang angay nga stratehiya. Ang inyo usa buluhaton ining human niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 1 mathematics pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, usa, 5, 21, 78, 99 ug daghan pa. Sa pagsulbad sa problema o solving routine problems nga naglambigit og addition sa whole number apil ang kwarta nga mosumada hangtod 99 gamit ang angay nga estratehiya nga mosulbad niini aduna kitay mga pamaagi nga pagasundon. Mao kini ang mga pamaagi sa pagsulbad sa problema sa usa ka sitwasyon. Una, susihon ang pangutana sa problema. Ikaduha, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. Ikatulo, susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Ikaupat, pagsulat og number sentence. Og ikalima, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Pananglitan, ato karong sabton ang problema ug atong gamiton ang mga pamaagi sa pagsulbad sa usa ka sitwasyon. Paminawan ninyo mga bata. Si Kayla adunay 50 pesos o 10 pesos sa iyang bulsa. Pila tanan ang iyang kwarta. Karon atong susihon ang pangutana sa problema. Unsa ang pangutana sa sitwasyon? Ang tubag niini mao ang pila tanan ang iyang kwarta. Ang sunod natong buhaton mao ang susihon ng mga impormasyon nga anaa sa problema. Unsay impormasyon nga anaa sa problema? Ang tubag niini mao ang impormasyon nga anaa sa problema mao ang 50 pesos o 10 pesos nga anaa sa bulsa ni Kayla. Mao kini ang mga numero nga anaa sa problema. Karon, atong susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. Unsay paagi o operation ang gamiton aron masulbad ang problema? Ang tubag niini mao ang addition. Addition ang operation nga gamiton tungod sa pangutana nga pila man tanan. Karon ato nang sulaton ang number sentence. 50 pesos dungagan og 10 pesos equals n. O 50 pesos plus 10 pesos equals n. Karon atong tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. Sa pagsulbad sa number sentence, atong gamiton ang vertical nga pamaagi sa pag-add. Step 1, atong ihanay ang numero gamit ang vertical nga pamaagi. Diha inyong makita nga akong gihanay ang 50 og 10 nga numero gamit ang vertical nga pamaagi. Step 2, atong i-add og una ang numero nga anaa sa tinagsa o ones place ug atong isulat ang tubag ubos sa badles. Mga bata, ang tinagsa o ones place sa 50 pesos mao ang 0. Ang tinagsa usab o ones place sa 10 pesos mao ang 0. 0 dungagan og 0, ang tubag niini 0. Diha inyong makita nga ang 0 ako kining gisulat
ubos sa badles. Step 3. Atong isunod ang mga numero nga anaa sa tens place ug atong isulat ang tubag ubos sa badles. Ang tagnapulo o tens place sa 50 pesos mao ang 5. Ang tagnapulo o tens place sa 10 pesos mao ang 1. Ang 5 dungagan og 1 mamahimong 6. Diha inyong makita nga akong gisulat ang numero nga 6 ubos sa badles. Mga bata, nakita ninyo sa atong pananglitan nga atong giad ang 50 pesos o 10 pesos aron matubag ang pangutana sa atong problema nga pila tanan ang kwarta ni Kayla. Ang 50 pesos dungagan og 10 pesos nahimo kining 60 pesos. Ang kwarta tanan ni Kayla mao ang 60 pesos. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 4 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha og sabta ang matag sitwasyon. Isulat ang inyong tubag sa kahon. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, describe the attributes or properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to describe the attributes or properties of triangles using concrete objects or models. Today, let us learn how to describe the attributes or properties of quadrilaterals using concrete objects or models. In our previous lesson, we've also learned that quadrilateral is a polygon having 4 sides, 4 angles, and 4 vertices, whose sum of interior angles is 360 degrees. Now, for example 5, kindly open your RBI learning materials on page 46. Let us describe the attributes or properties of quadrilaterals using concrete objects or models. So dira sa inyong RBI learning materials, inyong makita og mabasa ang information about sa quadrilateral nga naa sulod sa kahon. Quadrilateral has 4 sides, 4 angles, and 4 vertices, whose sum of interior angles is 360 degrees. Inyo pong makita ang model nga gigamit mao ang rectangular window. Dira sa model, inyong makita nga ang mga vertex, side ug angle na ay label. Now, para atong ma-describe ang properties of quadrilateral, atong unahog sulat ang word nga quadrilateral. Dayon isunod ang number of sides, number of angles, number of vertices, ug ang total measurement of its interior angles. Mga bata, ang number sa sides, number sa angles, ug number sa vertices, ug ang total measurement of its interior angle sa quadrilateral nga gipakita inyong mabasa sa sulod sa kahon diha sa ibabaw, kanang naay badlis. So, ang example on how to describe attributes or properties of quadrilateral inyong mabasa sa ubos nga bahin kanang gisulod sa kahon.
quadrilateral has 4 sides, 4 angles, and 4 vertices whose sum of interior angles is 360 degrees. So, from the above model, the angles of a rectangular window measures 90 degrees, 90 degrees, 90 degrees, and 90 degrees. Nga kung atong i-add mahimong 360 degrees. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your RBI learning materials. Then, after that, kindly open your RBI learning materials on page 47. Para sa inyong activity, you are going to describe the attributes or properties of quadrilaterals using concrete object or model. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 4 Araling Panlipunan, natatalakay ang kahulugan at kahalagahan ng pamahalaan. Mga bata, sa araw na ito, ating talakayin ang kahulugan at kahalagahan ng pamahalaan. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials, Grade 4, Araling Panlipunan, Day 6, page 24. Inyong makikita sa impormasyon na ang kahulugan ng pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang lahat ng mga adhikain ng bansa at ng mamamayan. Ang salitang pamahalaan ay nagmula sa salitang Latin na gubernaculums na nangangahulugang tikin or timon o sa Ingles ay anchor. Ang tikin o timon ay ang nagbibigay direksyon sa barko, gayon din ang pamahalaan na siyang gumagabay sa estado. Mga bata, ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at mapanatili ang isang sibilisadong lipunan. Ngayon mga bata, pag-aralan natin kung bakit mahalaga ang pamahalaan. Una, mahalaga ang pamahalaan dahil ito ang tumitiyak sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Kung kaya, ang pamahalaan din ang nangangasiwa ng pambansang budget. Pangalawa, mahalaga ang pamahalaan sa bansa dahil ito ang gumagawa at nag-iimplementa sa batas para sa kahusayan at kaayusan ng bansa para sa kapakanan ng mga mamamayan. Pangatlo, mahalaga ang pamahalaan dahil ito ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng edukasyon, kalusugan, kaligtasan, pangkabuhayan, pang-agrikultura, pabahay, panlabas at panloob na ugnayan ng bansa at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Pang-apat, mahalaga ang pamahalaan dahil ito ang nagpapatayo ng mga
Infrastruktura tulad ng mga tulay, daan, paliparan, pier o daungan at mga gusali. Panglima, mahalaga ang pamahalaan dahil ito ang nagsasaalang-alang ng pagbuo ng mga military camps o mga base militar para sa seguridad ng bansa laban sa mga mananakop o terorista. Pang-anim, mahalaga ang pamahalaan dahil tinutugunan nito ang mga problemang kinakaharap ng bansa gaya ng kagutuman, pang-aabuso o pagmamalabis ng iilan sa mga mamamayan. Mga bata, ngayon balikan natin ang segment na nabanggit ni Steffi. Ang pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang lahat ng mga adhikain ng bansa at ng mamamayan. Mga bata, tama ang nabanggit ni Steffi na ang pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang lahat ng mga adhikain ng bansa at ng mamamayan. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials, page 25. Pag-aralan natin ang unang ilustrasyon na nagpapakita sa kahalagahan ng pamahalaan. Sa ilustrasyon, ating makikita ang programa ng pamahalaan, kagaya ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, at social welfare. Sa ibabang bahagi ng ilustrasyon, inyong mababasa sa loob ng kahon ang dahilan kung bakit mahalaga ang pamahalaan base sa ilustrasyon. Ngayon mga bata, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Mga bata, ngayon pag-aralan natin kung paano talakayin ang kahalagahan ng pamahalaan base sa ilustrasyon. Mga bata, sa pagtatalakay sa kahalagahan ng pamahalaan, may sinusundan itong gabay. Una, isusulat natin ang pariralang mahalaga ang pamahalaan dahil pagkatapos, isulat ninyo ang mga dahilan kung bakit ito mahalaga. Ngayon, balikan natin ang unang ilustrasyon at ating talakayin ang kahalagahan ng pamahalaan gamit ang gabay. Una, isusulat natin ang pariralang mahalaga ang pamahalaan dahil kasunod nito ay ang dahilan kung bakit mahalaga ang pamahalaan. Mga bata, ang dahilan kung bakit mahalaga ang pamahalaan ay inyong mababasa sa ibabang bahagi ng ilustrasyon sa loob ng kahon. Ang pamahalaan ay ang namumuno sa pagpapatupad
ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Kaya, ang halimbawa ng pagtatalakay sa kahalagahan ng pamahalaan base sa ilustrasyon ay makikita at mababasa ninyo sa loob ng kahon. Ngayon mga bata, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Mahalaga ang pamahalaan dahil ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Uulitin ko mga bata, mahalaga ang pamahalaan dahil ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, para sa iba pang halimbawa, basahin ang inyong self-learning materials sa susunod na pahina. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials, page 29. Kailangan ninyong talakayin ang kahalagahan ng pamahalaan ayon sa ilustrasyon na ipinapakita. Gamitin ang gabay na pariralang mahalaga ang pamahalaan dahil pagkatapos ang dahilan kung bakit ito mahalaga. Isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 EPP, nagagamit ang dalawang sistemang panukat, English at Metric. Mga bata, sa araw na ito ating alamin kung paano nagagamit ang dalawang sistemang panukat, English at Metric. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials sa page 48. Inyong makikita at mababasa sa impormasyon na sistemang panukat ay sukatang ginawa upang magamit sa commercial, agham, engineering at iba pa. May dalawang sistema ng panukat, English at Metric. Sistemang English o English system ay ang lumang pamamaraan sa pagsusukat. Halimbawa, pulgada o inch, talampakan o feet, yarda o yard, milya o mile, onsa o ounce, at pound. Sistemang metric o metric system ay pamamaraan na ginamit sa kasalukuyan. Halimbawa, milimetre o millimeter, sentimetro o centimeter, desimetro o decimeter, metro o meter, kilometro o kilometer, gramo o gram, kilo o kilogram. Sa inyong RBI Learning Materials, inyong makikita ang isang talahanayan na nagpapakita ng iba't ibang sukat sa sistemang Ingles o English system at katumbas na sukat nito sa sistemang metric o metric system.
Basahin ninyo mga bata. Ngayon, para sa halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials sa page 49. Gamitin natin ang dalawang sistemang panukat na hinihingi sa bawat bilang. Una, si Johanny ay magpapatahi ng kanyang uniforme. Bumili siya ng 1 yarda o yard na tela. Ilang metro o meter ng tela ito? Para masagot natin ang katanungan, balikan natin ang talahanayan na nagpapakita ng sistemang Ingles o English system at sistemang metric o metric system. Ipinapakita sa talahanayan na ang 1 yarda o yard ay katumbas ng 0.91 metro o meters. Kaya ang katumbas sa 1 yarda na tela sa English system ay 0.91 metro na tela sa metric system. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon, pag-aralan ang iba pang halimbawa na makikita at mababasa sa inyong RBI Learning Materials. Pagkatapos ninyong basahin ang iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials sa page 51. Para sa inyong gawain, gamitin ang sistemang panukat na hinihingi sa bawat bilang. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 5 science, discuss the ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use. Mga bata, today we're going to learn how to discuss the ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use through writing. Mga bata, yesterday we discussed that some materials are good conductors of heat and electricity. A conductor is a material that heat from one object to another one that has different temperature when they are touching each other. The light that can be seen to the naked eye is called visible light or simply light. The visible light is part of the electromagnetic spectrum. The visible light allows us to see the color that is not absorbed by the objects. We must study how light interacts with different materials to understand light. Some materials block, absorb, or transmit light to its use. Reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. Absorption refers to a material's taking in of light and not reflecting it back. Transmission refers to the passing of light through some materials. Mga bata, now kindly open your self-learning materials page 23. Let us discuss the ability of the material to its use. Let us read first the situation. Lucy is facing the mirror. She can see a reflection of her own self because the mirror bounced back the light that hits into it. Mga bata, let us take a look and study the information inside the table. In the first column, we can read the reaction of the light when it hits the surface of the material. When the light hits the surface of the mirror shows reflection of Lucy. Reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. In the second column, we can read the reason of the reaction. The mirror has the ability to bounce back
or block the light. That is why Lucy sees her own self in front of the mirror. Mga bata, in discussing the ability of the material to its use, we have to follow this guide. Write first the reaction of the light when hits the surface of the material. Mga bata, you can find this inside the first column, and on the upper left side, number 1 is indicated. Let us read, mga bata. When the light hits the surface of the mirror shows reflection of Lucy. Reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. Then, write the reason of the reaction. Mga bata, you can find this inside the second column. And on the upper left side, number 2 is indicated. Let us read, mga bata. The mirror has the ability to bounce back or block the light. That is why Lucy sees her own self in front of the mirror. Mga bata, if we're going to write together the answer of the guide, we can now write an example discussion of the ability of the material to its use. Mga bata, now let us read the example of discussion inside the box. When the light hits the surface of the mirror shows reflection of Lucy. Reflection refers to the bouncing back or block the light when it hits an object. The mirror has the ability to bounce back the light. That is why Lucy sees her own self in front of the mirror. Mga bata, for another example, kindly open your self-learning materials pages 24 and 25. And for your activity, kindly open your self-learning materials pages 26, 27, and 28. Discuss the ability of the material to block, absorb, or transmit light. Write your answer inside the box. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, performs addition of integers. In our previous lesson, we've learned how to describe and interpret addition of integers using algebra tiles. Today, let us learn how to perform addition of integers. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. In our previous lesson, we've also learned that when adding integers, letter A, if the addends have the same sign, the numbers are added and the common sign is affixed to the sum. Letter B, if the addends have different signs, the signs are first disregarded and the difference between the numbers is obtained. The sign of the greater number is affixed to the answer. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 5. After learning the underlying concept of adding integers through illustrations or drawing, let us learn how to perform and solve integers with addition operation. So, let's have sample 1. Let's add positive 4 and positive 3. Mga bata, hinumdumi nga kung mag-add ta og integers nga adunay parehas nga sign,
ato alang idiretso og add ang mga integers og kopyahon ang common sign. So sa sample 1, ato alang idiretso og add ang 4 ug ang 3. 4 plus 3 equals 7. Dayon, kopyahon ang common sign sa mga integers, which is positive. So, the final answer is positive 7. Positive 4 plus positive 3 equals positive 7. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's have sample 2. Let's add negative 2 and negative 3. Mga bata, remember nga kung mag-add ta og integers nga adunay parehas nga sign, ato alang idiretso og add ang mga integers og kopyahon ang common sign. So, sa sample number 2, ato alang idiretso og add ang 2 ug ang 3. 2 plus 3 equals 5. Dayon, kopyahon ang common sign sa integer which is negative. So, ang final answer is negative 5. Negative 2 plus negative 3 equals negative 5. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's proceed to sample 3. Let's add positive 5 and negative 2. Learners, kung mag-add ta og integers having different sign, we will proceed to subtraction. So, buot pasabot ato ang i-minus ang mga integers. Dayon, kopyahon ang sign sa dako nga number. Kung mag-identify galita sa dako nga number, atua lang i-disregard ang ilahang sign. So, kung ato ang i-add ang positive 5 o negative 2, una natong buhaton is we will proceed to subtraction. Ato ang i-minus ang 5 o ang 2. 5 minus 2 equals 3. Dayon, ato ang kopyahon ang sign sa dako nga number, disregarding their sign. So, since mas dako ang 5 sa 3, ang sign sa number 5, which is positive, mao atong gamiton. So, our final answer is positive 3. Positive 5 plus negative 2 equals positive 3. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly study sample 4 nga inyong makita diha sa inyong RBI learning materials. Then, after that, kindly open your RBI learning materials on page 5. For your activity 2, you are going to add the following integers. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 Araling Panlipunan, napahahalagahan ang iba't ibang paraan ng pagmamahal sa bayang ipinamalas ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan o World War II. Mga bata, sa araw na ito, pag-aralan natin kung paano napahahalagahan ang iba't ibang paraan ng pagmamahal sa bayang ipinamalas ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan o World War II. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na nang sakupin ang Pilipinas ng mga Hapon, tumayong pangulo nito si Jose P. Laurel. Siya ang namuno sa isang puppet government. Wala siyang laya na pamunuan ang bansa.
Sa patuloy na pananakop ng mga Hapon, masidhing ipinakita pa rin ng mga Pilipino ang pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng A. Patuloy na pakikibaka gamit ang armas. B. Pagbibigay ng pagkain. C. Pagkupkop at paggamot sa mga sugatang sundalo. D. Pagiging espiya. E. Paghahatid ng mga sekretong dokumento. F. Pagsulat laban sa mga mananakop. G. Pagpapatakas sa mga prisoners of war. H. Pagpapahayag ng mga kalupitan ng mga mananakop sa pamamagitan ng mga likhang sining. I. Paglaan ng pinansyal at material na tulong upang matustusan ang pangangailangan ng mga sundalo. Bilang mga mamamayang malaya na ngayon, nararapat lamang na pahalagahan natin ang kabayanihang ginawa ng mga Pilipino noon upang makamit ang kalayaan. Ngayon mga bata, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 2. Maraming paraan upang maipakita natin ang ating pagpapahalaga sa mga kabayanihang ginawa ng mga Pilipino noon. Basahin natin ang mga sitwasyon sa ibaba. Alamin natin kung saan dito ang nagpapakita ng pagpapahalaga sa ipinamalas na kagitingan ng mga Pilipino sa panahon ng Hapon. Lagyan mo ng check ang hanay ng oo kung nagpapakita ng pagpapahalaga ang mga sitwasyon at X ang hanay ng hindi kung wala. Unang sitwasyon. Dumalo si Jane sa palatuntunan na nagpaparangal sa mga bayaning namatay sa digmaan. Mga bata, ang pagdalo sa mga palatuntunan na nagbibigay parangal sa mga bayani ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang kabayanihan. Nararapat lamang na sila ay kilalanin at hindi kalimutan. Kaya sa inyong RBI Learning Materials sa hanay ng oo, ay may nakalagay na check dahil ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagpapahalaga. Ikalawang sitwasyon. Pinagtawanan ni Marco ang balita tungkol sa mga matandang babae na naging comfort women o babaeng pinagsamantalahan sa panahon ng Hapon. Mga bata, ang pangungutya sa mga masamang nangyari sa mga Pilipino noon ay isang gawaing hindi nagpapakita ng pagpapahalaga. Dapat nating igalang ang mga naging biktima ng digmaan tulad ng mga comfort women at prisoners of war. Kaya sa inyong RBI Learning Materials, ang hanay ng hindi ay nilagyan ng X dahil ang sitwasyon ay hindi nagpapakita ng pagpapahalaga. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. Lagyan ng check ang hanay ng oo kapag ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga kabayanihang ginawa ng mga Pilipino noon. At X naman sa hanay ng hindi kung ito ay wala o hindi nagpapakita ng pagpapahalaga. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 TLE, Steps in Drafting Pattern. Mga bata, today we're going to learn what are the steps in drafting a pattern. Your activity after this lesson is a performance activity. Kindly open your RBI Learning Materials page 1. In the information, you can see and read that pattern drafting or making is a highly skilled technique which calls for technical ability and a sensitivity to interpret a design with a practical understanding of garment construction. A pattern paper is usually used in drafting a project like sewing a blouse, a pair of pants, or a dress. For simple projects like a placemat or table runner or dishcloth, a newspaper or a manila paper
will serve the purpose. Drafting patterns for household linen is easy. Household linen includes the fabric that we use in the bedroom, bathroom, or in dining areas, which require few measurements. Dots are made for matching seams and other construction details. Seam lines are indicated by broken lines, notches, the V-shaped symbols along the cutting lines which aid in joining pattern pieces. Now for our example, let us follow these steps in drafting a pattern for table runner. Step 1. Draw construction line. Mark point A as starting point. Just like the example shown in your RBI learning materials. Step 2. AB. From point A, measure 59 inches or 150 centimeters going to the right and mark point B as the length of table runner, just like the example shown in your RBI learning materials. Now, kindly open your RBI learning materials page 2. Step 3. AC. From point A, measure 12 inches upward and mark point C as the width of table runner, just like the example shown in your RBI learning materials. Step 4. D. Intersecting point of C and B, just like the example shown in your RBI learning materials. Step 5. Add 1 inch for stitching line allowance using broken line, just like the example shown in your RBI learning materials. Step 6. Cut pattern following the broken line as cutting line, just like the example shown in your RBI learning materials. Now for your activity, kindly open your RBI learning materials page 3. Complete each step of pattern drafting for table runner below with the correct word or words. Choose your answer inside the box. Mga bata, now it is time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Pumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things. It's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na.
supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily.
tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Magandang umaga! Maayong buntag, Tangub City. Today is February 18, 2022, Friday. Live at Teped tayo Tanggu and Astral Academy. Cyber School. Ako di ay si Teacher Rana May Kaheta, gikan sa Maluro Integrated School. Ako si Teacher Lizelle Antonio, gikan sa Prenza Elementary School. Ug ako si Teacher Mary Irish Buhawi Ongkol, gikan sa Balatakan Elementary School. Kami ang inyong Facebook Live anchors for today. Okay, good morning Ma'am Rona, good morning Ma'am Lizelle. Okay, mga learners, ayaw kalimot isulat ang inyong first attendance marker, makita ninyo sa ibabaw sa screen. Okay? So, mo ni mga learners atong mga competency nga atong pagatunan karong adlaw. Okay, let's start sa grade 1 nga math. Visualizes and solves one-step routine problems involving addition of whole numbers, including money, with sums up to 99 using appropriate problem-solving strategies. Okay, for grade 2, Filipino, na pag-uugnay ang sanhi at bunga ng mga pangyayari sa binasang teksto. For grade 3, Math Competency divides mentally two-digit numbers by one-digit number without remainder using appropriate strategies. And grade 4 Mathematics. Describe the attributes or properties of quadrilaterals using concrete objects or models. For grade 4, Araling Panlipunan, Competency, natatalakay ang kahulugan at kahalagahan ng pamahalaan. For grade 4 EPP Competency,
nagagamit ang dalawang sistemang panukat, English at metric. Grade 5 Science relate the ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use. Grade 6 Mathematics Competency performs addition of integers. For grade 6, Araling Panlipunan, Competency, napahalagahan ang iba't ibang paraan ng pagmamahal sa bayan na ipinamalas ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan. Okay, learners, be ready because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. For grade 1 Mathematics, our competency visualizes and solve one-step routine problems involving addition of whole numbers including many with sums up to 99 using appropriate problem-solving strategies. Para sa mga bata sa grade 1, atong tunan karon ang pagpakita o pagsulbad sa usa ka lakang nga mga naandan nga mga problema, kalabot ang addition og mga whole numbers, lakip na ang kwarta nga adunay sumada hangtod 99 gamit ang mga angay nga estratehiya sa pagsulbad. Unsa man ang whole numbers, Teacher Rona? Okay, so ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 1, 5, 21, 78, 99 ug daghan pa. Sa pagsulbad sa problema o solving routine problems nga nagdamdingit sa addition sa whole number, apilang kwarta nga musumada hangtod 99 gamit ang angay nga estratehiya nga musulbad niini, aduna kitay mga pamaagi nga pagasundon. Yes, ug unsa man kining mga pamaagi sa pagsulbad sa problema sa usa ka sitwasyon, Teacher Ira? Okay, mga learners, mo kini inyong timan-an ang mga pamaagi sa pagsulbad sa problema sa usa ka sitwasyon. So na sila'y 5 ka steps. Una, susihon ang pangutana sa usa ka problema. Ikaduha, susihon ang mga impormasyon nga anaa sa usa ka problema. O ikatulo, susihon unsay angay paagi o operation nga gamiton sa pagsulbad sa problema. O ikaupat, pagsulat og number sentence. O ayaw kalimot sa ikalima nga, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. That's right. Basaha ang sitwasyon, Teacher Rona. Okay, si Kayla adunay 50 pesos og 10 pesos sa iyang bulsa. Pila tanan iyang kwarta? Okay, so aron atong matubag ang pangutana nga anaa sa sitwasyon, atong sundon ang mga pamaagi sa pagsulbad sa problema. So unsa to'y unang lakang, Teacher Irish? Yes, muli ang unang laka nga, susihon ang pangutana sa problema. So inyo gilantawon mga learners kung sige problema sa pangutana. So ang tubag, pila tanan ang kwarta.
So muna siyang problema, di ba, sa sitwasyon. Sige, kay nakuha naman nato no kung unsa ang pangutana. So ang ikaduhang lakang, Teacher Rona. So imong kaduhang buhaton susihon ang mga impormasyon nga anaa sa problema. So naa didto unsay impormasyon nga anaa sa problema. So ang tubag 50 og 10 pesos. Mao kini ang mga numero nga anaa sa problema. Sakto, ug ang ikatulo ninyong buhaton mga bata, susihon unsay angay nga paagi o operation nga gamiton. So unsa may paagi o operation ang gamiton aron masulbad ang problema. So ang tubag ni ana kay addition. Yes. Kay pila man tanan. Yes. Okay. Ug ang ikaupat nga lakang, Teacher Irish. Okay? Isulat ang number sentence. So, unsa man ang number sentence? So, ang tubag sa to nakita sa sitwasyon nga naa siya'y 50 pesos o 10 pesos. So, atong number sentence kay 50 pesos plus 10 pesos equals N. Okay. So ug ang ikalima, ang katapusan nga lakang, tubagon ang mga pangutana sa sitwasyon. So, sulbaron ang number sentence, no? So, makita nato di ani, Teacher Irish, Yes. ang Teacher Rona, nga aduna kitay, kwarta nga, 50 pesos, dukagan og 10 pesos. So, pila naman tanan? Naay 60 pesos. That's right. So, ang kwarta ni Kayla na 50 pesos, dungagan Plus og 10 pesos. Mahimo na siya 60 pesos. Yes. Okay. So kung ato ang i-add ang ikal nga pamaagi, ang atong unang buhaton kay ihanay nato ang mga numero, Teacher Irish at Teacher Rona. So unahon natong sulat ang 50 pesos. that's right. Then isunod nato og sulat ang Dapat itungod sila. 10 pesos. Yes. So, ihanay nato nga patindog. So, inig-add nato, unahon nato og add ang mga numero nga anaa sa ones place. Yes. So, Teacher Rona, sa may mga numero nga anaa sa ones place? Okay, na ay 0 sa 50 pesos o naapoy 0 sa 10 pesos. That's right. So, naa siya'y 0, no? 0 plus 0 equals? 0. 0. So, sunod na itong i-add ang mga numero sa Tens place. 10th place. So, Teacher Irish, unsa man na mga numero nga ana sa 10th place? Mo kini ang mga numero nga 5 o 1. That's right. So, 5 plus 1 equals? 6. 6. So, adunay 60 pesos. So, si Kayla, di ay mga bata, adunay 60 pesos tanan sa iyang bulsa. Yes. So, natubag nato ang pangutana sa sitwasyon, pinaagi sa pagsunod sa mga pamaagi sa pagsulbad sa problema. Correct. Okay, so maadto na kita sa grade 2 Filipino. Our competency na pag-uugnay ang sanhi at bunga ng mga pangyayari sa binasang teksto. So para sa mga bata sa grade 2 at tungtunan karon ang paglanggikit sa hinungdan ug epekto sa mga panghitabo nga anaa sa gibasa nga teksto. Ano ba ang sanhi, Teacher Irish? Okay. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. That's right. At ano naman ang bunga, Teacher Rona? Okay, ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ay ang epekto ng kadahilanan ng pangyayari. Tama. So, ang pagbibigay ng sanhi at bunga ay tumutukoy sa pinakaugat o dahilan ng isang pangyayari at ang magiging bunga nito. Ang pag-uugnay sa sanhi at bunga ay iniuugnay sa pamamagitan ng iba't ibang hudyat. So, Teacher Irish, ano ba ang mga hudyat na nagpapahiwatig ng sanhi? Okay, timan ininyo mo ni mga hudyat na nagpapahiwatig ng sanhi. So, ito ang mga hudyat na sapagkat, dahil sa, palibhasa, ngunit at kasi. Tama. At ano-ano naman, Teacher Rona, ang hudyat na nagpapahiwatig ng bunga? So, ang mga hudyat na nagpapahiwatig ng bunga naman ay ang kaya naman, kung kaya, bunga nito at tuloy.
Tama, so madaling maunawaan ang teksto o talatang binasa kung mapag-uugnay ang naging dahilan o sanhi at kinalabasan o bunga ng mga pangyayari sa binasang teksto o talata. So sa pag-uugnay ng sanhi at bunga sa teksto o talatang binasa, tandaan natin ang mga sumusunod na patnubay. So kapag bunga ang nauuna, so bunga, sinusundan ng salitang hudyat at kasunod dito ang sanhi. Yes. So basahin mo nga ang pangungusap, Teacher Rona. Okay, so umiyak si Jeric dahil nawala ang kanyang pera. Okay, so sa pangungusap na binasa ni Teacher Rona, ang nauuna ay ang bunga na umiyak Yes. si Jeric. At sinusundan ito ng salitang hudyat sa sanhi na dahil. At ang kasunod ay ang sanhi na nawala ang kanyang Pera. So para naman sa pangungusap na sanhi ang nauna, no? So sanhi, sinusundan ng salitang hudyat at kasunod dito ang bunga. So basahin mo nga ang pangungusap. Okay. Irish. Pumasa sa pasulit si Lino, kaya naman masaya ang kanyang ina. Okay, so sa pangungusap na binasa ni Teacher Irish, ang nauna ay ang Sanhi. na pumasa sa pasulit si Lino. At ang kasunod niyan ay ang salitang hudyat na Kaya naman. yes. At sinusundan ng bunga na masaya ang kanyang Ina. Okay, pupunta na tayo sa halimbawa. Okay. Okay, so basahin mo ang pangungusap, Teacher Rona. Okay, so pumasa sa pasulit si Hana dahil nag-aral siya ng mabuti. Okay, ang pangungusap na binasa ni Teacher Rona, ang mga salitang nakakahon ay ang bunga. Pumasa sa pasulit si Hana ay ang bunga dahil ito ay naglalahad ng kinalalabasan o resulta ng pangyayari o sanhi. Ano naman ang salitang binilugan sa pangungusap, Teacher Irish? Okay. Ang salitang binilugan ay ang salitang hudyat na nag-uugnay sa sanhi at bunga. So, ang salitang hudyat nga itong nakita is ang salitang dahil. That's right. Ang salitang hudyat na nagpapahiwatig ng sanhi. Okay. Ano naman ang salitang sinalungguhitan sa pangungusap, Teacher Rona? Okay, so ang mga salitang sinalungguhitan ay ang sanhi. So, ang sanhi doon ay nag-aral ng mabuti dahil ito ang pinagmulan o dahilan ng pangyayari. Tama. Okay, punta na tayo sa ikalawang pangungusap. Basahin mo, Teacher Irish. Okay. Nag-aral ng mabuti si Hana, kung kaya pumasa siya sa pasulit. So, ang mga salitang sinalungguhitan sa pangungusap na binasa ni Teacher Irish ay ang sanhi. So, nag-aral ng mabuti si Hana ay ang sanhi dahil ito ang pinagmulan o dahilan ng pangyayari. Ano naman ang mga salitang binilugan, Teacher Rona? Okay, so ang salitang binulugan ay ang salitang hudyat na nag-uugnay sa sanhi at bunga. Ang kung kaya ay ang salitang hudyat na nagpapahiwatig ng bunga. Tama. At ano naman ang salitang nakakahon sa pangungusap, Teacher Irish? Okay, ang mga salitang nakakahon ay ang bunga. So, muna ang salitang nakakahon na pumasa siya sa pasulit. Ito ay bunga dahil ito ay naglalahad ng kinalalabasan o ng pangyayari o sanhi. So, resulta siya sa sanhi nga nag-aral ng mabuti si Hana. Tama. Okay, punta na tayo sa... Okay, para masabtan pag-ayos sa itong mga learners, atong next nga subject, stay tuned because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
maunom ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. For grade 3 mathematics competency, devise mentally two-digit numbers by one-digit number without remainder using appropriate strategies. Para sa mga bata sa grade 3, atong tunaan karon ang pag-divide gamit lamang ang hunahuna sa duha ka digit nga numero ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay pa nagpundok gamit ang mga angay nga estratehiya. So sa mga bata, sa pag-divide og mga numero, kinahanglan kabalo kita sa mga party sa division sentence. Unsa ganito ang mga party sa division sentence? Okay, Teacher so Rona? adunay dividend, naapoy divisor ug ang quotient. That's right. Ang dividend, mao kana ang numero mga bata nga atong bahinon. Ug ang divisor, mao kana ang numero nga atong gamiton sa pagbahin. Ug ang quotient, mao kana ang tubag o answer sa division. So ang pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay remainder, mamahimong mo gamit og estratehiyang compensation method. So unsa gani ang compensation method, Teacher Iris? Ang compensation method mao ang pag-divide o pag-multiply sa dividend o divisor sa maura nga numero. That's right. So pananglitan, aduna kitay number sentence, Teacher Rona, nga 36 divided by 6 equals n. okay, so atong makita diha mga bata no nga ang atong dividend o atong divisor kay mga even numbers Yes. o mga pares nga numero. So sa compensation method, kung even numbers ang mga numero nga atong i-divide, ato kining i-divide by 2. Divisible by 2. Yes, so pasabot ang dividend divided by 2, ang divisor pod i-divide og 2. Yes. Sa ato pa ang dividend nga ato na 36, ato na siyang i-divide og 2, mamahimong 18. Ang 6 nga divisor i-divide og 2, mamahimong 3. So, primero nga number sentence, aduna kita 36 divided by 6, so mas dagko siya nga numero. So lisod i-divide, di ba? So, gamit sa compensation method, napagamay na to siya. Yes. So, mo siyang 18 Divided by 3. So, by that, pwede na nato siyang i-divide gamit lamang ang atong hunang-huna. Na 18, i-divide na to 3 equals 6. That's right. So, ang 36, kung i-divide na to og 6, equals 6. So, pwede na natong ma-divide gamit lamang ang atong hunang-huna. Yes. Okay, so another example is 35 divided by 5. So, unsa imong nakita sa atong mga numero sa number sentence, Teacher Irish? Okay. We have gihapon. Yes, ma'am. Odd. Ang 35 and 5 is even odd numbers. Yes, odd numbers, no? So, ang 35 o ang 5 kay mga odd numbers o mga dili pares nga mga numero. Yes. So, sa compensation method, mga bata, kung odd numbers ang atong i-divide, atong i-multiply og 2. Ang dividend o ang Divisor. So, ang 35, kung ato na siyang i-multiply og 2, mamahimong 70. 5, i-multiply og 2, mamahimong 10. So, we have 70 and 10. So, para mas masayon pa jud nato ang pag-divide, no? Kay nangita man tag sayon, kay aron ma-divide nato Mentally. using our mind. So, mugamit tag shortcut method o cross-out method nga atong i-cancel ang pareho gidaganon nga 0 sa divisor ug sa
dividend. Okay. So, i-cancel na to ang mga zeros. So, ang nabili na lang Ma'am Rona kay 7 7 at 1. So, pertinag yung dalia, i-divide. 7 divided by 1 equals 7. 7. So, Yay. 35 divided by 5 equals 7. 7. Diba? Na-divide na to. Nagamit lamang ang ato Huna. Yes. Okay, stay tuned mga learners because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. para sa atong grade 4 mathematics. Competency, describe the attributes or properties of quadrilaterals using concrete objects or models. Okay, so what is a quadrilateral, Teacher Lizelle? Quadrilateral has 4 sides, 4 angles, and 4 vertices, whose sum of interior angles is 360 degrees. Okay, so the following 2D shapes are all quadrilaterals. What are those, Teacher Iris? Okay, these are square, rectangle, rhombus, trapezoid, parallelogram, and kite.
Okay, so kani nga mga shapes, mga bata, mao kini ang mga pananglitan sa quadrilateral. Karon ato ang i-describe ang attribute or properties sa quadrilateral nga magamit kita og mga concrete objects or model. Okay, so we have here a rectangular window. So unsa imong nakita diha, Teacher Lizel? Okay, ang rectangular window kay adunay angle nga 90 degrees. Okay. So pila ka buok man ka angle na ay? Upat Yes, ka 4. angle. Sige, naa po siya 4 sides, and 4 vertices. Okay, now let's describe the attributes of the quadrilaterals using this concrete object. Okay, so to describe the properties of quadrilaterals, write first quadrilateral, followed by the number of sides, and then the number of angles, and then number of vertices, and total measurement of its interior angles. So, we can say nga katong ato gamit atong rectangular nga window, maingon nato nga unsa na to pag-describe, Teacher Lizel? Okay, so moingon ta sa pag-describe nato no based from the figure or katong Rectangular nga window. Quadrilateral has 4 sides, 4 angles, and 4 vertices whose sum of interior angles is 360 degrees. Okay, so let us remember that when we describe the properties of quadrilaterals, we should write first quadrilateral, dayon followed by the number of sides, which is pila to ka sides, Teacher 4 Iris? sides. Na ay 4 sides, and then followed by the number of angles, then pila to ka angles? 4 angles. 4 angles also, and then number of vertices, which is 4 vertices, and then the total measurement of its interior angles, which is 360 degrees. Correct. So from the given model, the angles of a rectangular window measure 90 degrees, 90 degrees, 90 degrees, and 90 degrees respectively, which sums up to 360 degrees. Kaya Yes. mahibal-on man nato nga sa tong previous lesson, ang right angle na ay pila ka degrees gani? 90 degrees. Okay, sa mga bata, ang 90 degrees ang ato ang right angle. Dayon ang naa sa sides, ang mga angle atong nakita nato nga rectangular window, aduna kini right angle, so it measures 90 degrees. And when we sum up all 90, 90, 90, 90, mo sum up kita og 360 degrees. Now, let's have here another Okay, before mo proceed sa atong example. second example, ayaw kalimot sa iyong second attendance marker inyong Yes. makita sa ibabaw. Isulat sa iyong self-learning materials. Okay, now let's proceed. We have here a box of crayon. So, Yes. unsa man kini nga shape sa quadrilateral, ma'am? It's a square. Okay, it is a square. Now, let us describe the properties of quadrilateral using this box of crayon. So, we can say nga, sa ganito, Teacher Iris, Okay. ang first ni mo iingon kay quadrilateral, dayon, The number of sides, the number of angles, the number of vertices, and then measurement of the interior angle. So please describe this box of crayon, Teacher Iris. Okay, square has 4 sides, 4 angles, 4 vertices, and 360 degrees. Okay, so we can say nga a quadrilateral has 4 sides, 4 angles, and 4 vertices whose sum up of interior angles is 360 degrees. Okay, now we have here another example, concrete model of a quadrilateral. So, let us describe this one, Teacher Lizel. Unsaon ganito? Okay, so this is a square. This is a rectangle. A rectangle, I mean, Okay. sorry. So, a rectangle or this quadrilateral Lateral. has 4 sides, Yes. 4 angles, Yes. and 4 vertices. Yes. Whose sum of interior angles is 360 degrees. Okay, so mas mapasayon gid no ang ato pag-describe sa properties sa quadrilateral basta magamit kita og mga concrete models or mga buta nga makita nato sa atong palibot. And following the pattern. Yes. Okay, now let's proceed to grade 4, Araling Panlipunan. Competency, natatalakay ang kahulugan at kahalagahan ng pamahalaan.
Okay, so unsa di ay ng pamahalaan, Teacher Irish? Okay, ang pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang lahat ng mga adhikain ng bansa at ng mamamayan. Okay, so ang pamahalaan ay nagmula sa salitang Latin na gubernaculum na nangangahulugang tikin o timon or anchor. Ang tikin o timon ay nagbibigay ng direksyon sa barko, di ba? Yes. So, gayon din ang pamahalaan na siyang gumagabay sa estado. Okay, so pag-aralan natin ang unang ilustrasyon na nagpapakita sa kahalagahan ng pamahalaan. So, ano ba yung nakikita mo dyan sa ilustrasyon, Teacher Lizelle? So ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Correct. Now, this time, ating talakayin ang kahalagahan ng pamahalaan base sa ilustrasyon. So, may sinusundan tayong gabay. Ito ang isusulat natin, ang pariralang mahalaga ang pamahalaan dahil pagkatapos doon ay dahilan kung bakit ito mahalaga. Yes. So, base sa impormasyon, so unahon na itong sulat, mahalaga ang pamahalaan dahil tapos isusulat natin yung nakita natin doon, nakuha Yes. nato dito sa impormasyon, which is ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, paggamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Ngayon naman, ay italakayin na natin ang kahalagaan ng pamahalaan. So, ang gagawin natin Isumpay na to ang mga idugtong answers. natin Yes, i-connect. ang katong una, katong mahalaga ang pamahalaan, dayon usay dahilan nganong mahalaga ang Yes. pamahalaan. So, bakit nga ba mahalaga ang pamahalaan, Teacher Lizelle? So, ito na ang magiging talakayan, no? So, mahalaga ang pamahalaan dahil ang pamahalaan ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa nasasakupan tulad ng pabahay, pagamutan, edukasyon, pulisya, social welfare, at iba pang pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Okay, so ganun no, daghan kaayo og kanang importance ang atoang government. So dako kay sila katabang sa mga tawo sa sa ilahang territory. So we should be thankful for our government. Yes, of course. So, Okay. Before tayo proceed sa itong next subject, stay tuned mga kabataan because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Now, let's proceed to grade 4 EPP. Competency, nagagamit ang dalawang sistemang panukat, English at metric. So, ano ba ang sistemang panukat, Teacher Lizelle? Okay, ang sistemang panukat ay sukatang ginawa upang magamit sa commercial, agham, engineering at iba pa. Okay, so may dalawang sistema ng panukat, ang English at metric. So, ano ba ang sistemang English, Teacher Irish? Okay, sistemang English or English system ay ang lumang pamamaraan sa pagsusukat. So, ilang halimbawa nito ay ang pulgada or inch, talampakan or feet, yarda o yard, milya o mile, unsa or ounce or pound. Okay. Now, meron din tayong sistemang metric or metric system. Ay ang pamamaraan na ginagamit sa kasalukuyan. So, mo ni ato ang ginagamit kay mas common. simple. Okay? And more common to us. So, ang milimetre or ang millimeter, sentimetro or ang centimeter, desimetro or ang decimeter, metro or meter, kilometro or kilometer, gramo or gram, kilo or kilogram. Okay, now, mas nakita nato dito ron sa table ang mga measurements in length o ang weight gamit ang English system o ang metric system. So, for instance, sa English system, ang 1 inch or ang 1 pulgada sa sistemang metric, ito pala ay 2.54 centimetro or centimeters. So, gamit ang table diha, Teacher Lizelle. Unsa kaha ang katumbas ng 1 mile sa sistemang English? Okay, so sa sistemang English, Na 1 mile na 1 mile ay 1 kilometro o 1 kilometer. ay meron siyang katumbas na 609,344 metro or meter. So, taas gid ay kaayo ang 1 mile no into meters. Now, for weight, pila kaha ang 1 pound, Teacher Irish, kung gamito nato ang sistemang metric? Okay, 1 pound is equivalent to, sa sistemang metric or metric system, is 0.45 kilogram. Okay. So, mas atuan ang gigamit karon no ay ang English. So, ang sistemang metric. So, which do you prefer kaha, Teacher Lizelle? Kanang sa paglantaw-lantaw nimo diha, unsa kay mas better gamiton? I think metric system. Okay, so mao na gi-common sa ato aron ang metric Yes. system no. Okay, so now gamitin natin ang dalawang sistemang panukat na hinihingi dito sa bilang. So pakibasa nga, Teacher Irish. Okay, si Johan ay magpapatahi ng kanyang uniforme. Bumili siya ng 1 yarda o 1 yard na tela. Ngayon, ilang metro or meter ng tela ito? So pila ka no? Pila equivalent sa 1 yard 1 into meter. Okay, so balikan natin ang talahan na yan na nagpapakita ng English at metric system. So pila ganito? 1 yard. Unsa daw iyang equivalent into meters. So makita nato diha sa atong table nga ang 1 yard nga naa sa English system, ang iyang equivalent into metric system kay 0.91 meters. Okay, so masasagot natin na ang katumbas ng 1 yarda or 1 yard na tela ay 0.91 metro na tela. Okay. Now, we have here another situation. So, si Joseph ay nagtanim ng kamatis sa likod ng kanilang bahay. Di naglaon ay namunga na ito. Kinuha niya ang mga bunga at kinuha ang kanilang timbangan. So, ang bigat ng kanyang mga kamatis ay umabot sa 1 onsa, 1 ounce. So, ilang gramo kaya ang inabot nito? So, balikan natin ang ating table sa English system at ang metric system. So, pila ganito? 1 ounce. Isa ra daw ka ounce, 1 ounce. So, pila ka gramo, Teacher Irish, base diha sa table. So, equivalent ana niya sa metric system ay 28.35 grams. Okay, so masasabi natin na umabot ang kanyang mga kamatis ng 28.35 gramo. Okay, so inanara no?
Pero mas i-prefer gyud nato karon ang ginagamit nato kay ang English ang ang Metric metric system. system. Kay mas uniform siya. Meter, decimeter, millimeter, so mas sayon. Yes. Okay. Okay, mga kabataan, let's proceed to grade 5 science. Competency nato is discuss the ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use. So kagahapon, ki-study ninyo ang mga ability of the materials from energy to other system. Now, this time, we must study how light interacts with different materials to understand light. So, karon ato na pong tunan mga materials nga mo-absorb or block or transmit light. Okay, when we talk about reflection, what does it mean, Teacher Rona? So reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. Okay, example ani nga material nga mo-reflect is the mirror or samin. Okay, next is how about absorption, Teacher Lizelle? Okay, absorption refers to a material's taking in of light and not reflecting it. Okay, dakan kay example ani nga material but we will talk about the plant nga sunflower. Okay, when the light hits sunflower, the yellow color is absorbed by the flowers. The rays of the sun absorb sa flower. Okay, the flower takes in a yellow color from the light or the rays of the sun. So the yellow color that is absorbed by the flower gives a yellow color to the sunflower. So ni absorb siya no og light from the heat of the sun. Okay, how about transmission refers to the passing of light through some materials. Okay, example ani is the moon. Okay, when the light from the moon passes through the glass window sa gabing dako mo, ang kahayag sa bulan ning lapo sa bintana, and then light transmitted to the other side of the window. The glass window allows the light to enter inside the room. So natay tulo no, absorption and then reflection and the transmission. Okay, this time let us discuss the ability of the material to its use. Okay, situation 1. Kindly read, Teacher Rona. So Luce is facing the mirror. She can see a reflection of her own self because the mirror bounced back the light that hits into it. Okay, si Lucci is standing in front of the mirror, nakita niya ang reflection. So this time, before nato i-discuss ang ability of the material, let's read the information. So yung nakita nga na duha ka column. First column is the reaction of the light when hits the surface of the material. So sa situation nga, si Lucci in front of the mirror, when the light hits the surface of the mirror shows reflection of Lucci. So nakita ni Lucci ang iyang own self. And then, i-write na to ang reflection, meaning which is refers to the bouncing back of light when it hits an object. So sa second column is ang reason of the reaction. So the mirror has the ability to bounce back or block the light. That is why Lucci sees her own self in front of the mirror. Common kay nga example gyud ang mirror sa reflection. Now this time, let us discuss the ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use. So natay pagasundon nga guide. Okay, unang buhaton nato, Teacher Rona, is Right first, the reaction of the light when hits the surface of the material. So, when the light hits the surface of the mirror shows reflection of Luce. So, reflection refers to the bouncing back of light when it hits an object. Okay, next nato isulat, Teacher Lizelle, is So then we write the reason of the reaction. So the mirror has the ability to bounce back or block the light. That is why Lucci sees her own self in front of the mirror. Okay, kung nasulat na ninyo ang guide, so ato na ninyong i-connect all our answers. Then, nakadiscuss na rin ta sa ability of the material to block, absorb, or transmit light to its use. So, atong na-form nga sentence is, when the light hits the surface of the mirror shows reflection of Lucci. Reflection refers to the bouncing back or block of light when it hits an object. The mirror has the ability to bounce back or block the light. That is why Lucci sees her own self in front of the mirror. So, inana na ka-simple ang pag-discuss sa ability of the material. So, nasabta naman sa itong mga kabataan, no? So, stay tuned because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, let's proceed to grade 6 mathematics. Aktong competency nga itong pagatunan is performs addition of integers. Now, after learning the underlying concept of adding integers through illustration, kagahapon kitunan ninyo ang pag-add of integers with illustration and models. Now, this time, let us learn how to perform and solve integers with addition operation. Okay, para masabtan pag-ayo, let's proceed to example 1. Okay, let's add positive 4 and positive 3. So, unsa mo na matikdan dira, Teacher Rona? Ang integer nga 4 and 3, parehas sila og og kanang sign. Okay, they have the same sign. So, ang addends nga 4 and 3, they have the same sign. So, directly, natay rule nga na pagkasundo. Directly add the numbers and the common sign is affects to the sum. So, in example 1, both addends are positive. So, positive 4 and positive 3. So, atong buhaton is, we will directly add positive 4 and positive 3. And then, ang resulta is 4 plus 3 is 7. So, and then, ang ilang sign is positive because both are positive. So, muna siya, simple. And then, let's proceed to example 2. Let's add negative 2 and negative 3. Kaganina nga example is both addends are positive. Now, this time, both addends are negative. So, same sila og rule nga, if ang addends kay parehas sila og sign, so we will simply add the addends. So, 2 plus 3 equals 5. And then, ang ilang sign is both negative. So, ang ilahang sum is negative 5. So, in ana na ka-simple ang sample 1 and sample 2. So, let's proceed to example 3. Let's add positive 2 and positive 5 and negative 2. So, unsa mo na matikdan na Teacher Lizelle? Kung namatikdan sa mga addends, they have different signs. Yes. Ang addend nga 5 and 2, lahi sila og sign. So, sa ang 5 is positive, ang 2 is negative. So, natay rule na pud ana. Proceed to subtraction. Basta lahi gali silang sign, proceed to subtraction. And then, copy the sign of the greater number regardless of its sign. Okay, sa sample 3 nga addends nga positive 5 and negative 2, ang rule is proceed to subtract. So, 5 minus 2 equals 3. Yes. Ato sa i-neglect, regards sa nato ilang sign. And then, since 5 is greater than 2, so yung namatikdan, ang 5 is mas dako pa sa 2, and then ang sign sa 5 is positive. So, buot pa sa buot, atong i-copy ang sign sa 5, which is positive. So, ang answer is positive 3. And then, let's proceed to example 4. Okay, let's add negative 3 and negative 8 and positive 3. Okay, unsa mo na matikdan pud ana Teacher Rona? So, lahi gihapon ang ilahang signs. Yes. And then, negative 8 o positive 3. So, pareha siya rule sa example 3, no? And then, let's proceed, no? Basta lahi sila og sign, proceed ta sa subtraction. Okay, 8 minus 3 equals 5. Yes. And then, ang 8 man kay mas greater pa man siya sa 3, so we will copy the sign sa 8, which is negative. So atong sum nahimong negative 5. So timan-an yung mga learners, simple ra kayo ang mga rulings. Inyong timan-an ilang mga signs as well as ang ilahang mga greater numbers. So mo kadto atong discussion sa grade 6 mathematics. Okay, mga kabataan, mo to ang sumatotal sa atong discussion from grade 1 to grade 6. Timan-an ninyo nga pagtarong mog eskwela, paningkamot, andam og tabang sa mga ginikanan, araw mo lang pusmo sa inyong kipangandoy. Okay, timanan ninyo inyong third attendance marker makita sa ibabaw. Isulat sa inyong mga self-learning materials. Okay, always be smart mga learners. S stands for shine and have positive hearts and minds every day. M stands for make friends and always be kind.
A stands for alert and be cautious to your surroundings. R stands for respect others and yourself. T stands for try your best to achieve all your goals in life. Okay, this has been Teacher Mary Irish Buhawi Ongkol. This is Teacher Rana May Quejeta. And this is Teacher Lizelle. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye! Salamat! The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub.
We learn all things, it's very masaya. Tutok na. Good morning, constellations of stars. Okay, especially to our senior high school learners who are with us in our FB Live. Yes, and of course, welcome to Astral Academy Cyber School. We are still live in DepEd tayo Tanggo, but of course, the Astral Academy FB page. I am Wepa Bikilat from Tangub City National High School. And still, your teacher are from Lorenzo Tan National High School. And we are your teacher facilitators for today. Okay, good morning, Sir R. Yes, maayong buntag kanimo Ma'am Wepa og sa atong mga tinun-an nga sa ato ang FB Live. Okay, so today is February 18, 2022 and we will be discussing the travel services subject. That's right. Okay, so hello sa atong mga hi, students. It's another beautiful Friday. That's right, Teacher Wepa. So, I'm sure at the end of our discussion, our students will be able to plan a flight itinerary using a map or a flight planner and accomplish a booking card for travel and a tour voucher exchange order and purchase order. Okay, yes, Sir R. And this is a very useful also for our learners. Yes. So, in having a business on travel. So, aside from having a business, useful po ni kayo sa ilang daily life, Sir R. That's right. Labi na kung hilig ka mag-tour, yes, So, mag-travel. at least, na sila idea, makabalo na sila unsaon nila pag arrange ang ilang travel. So, our topic this morning is a continuation of our topic last week. Yes. On the counter counseling. So, we're already done with the number 1. That's the flight itinerary planning on crisscrossing and backtracking. That's right. So this time, let us go to number 2. Yes. So the basic procedure in flight itinerary planning. This is very exciting topic, right? Yes. So the simplest procedure in itinerary planning is to select a direct non-stop flights from one point to another. So until final destination kung asa sila paingon. Yes. So however, it is not always that simple. Ano man sir, kay sometimes wala man tay direct flights from that area. Dili man ingon nga tanan nga airport diha. Sometimes ay mga stopover nga atong maalabyan. So lagi mga stopover kay wala may airport diha dito. Yes, that's right, pa. Okay, Sir R. Yes, so again, it is very easy to find flights to the desired destination or to the next hub city. Perhaps this is known as the hub city or the so-called transfer airport. Okay, that's so moreover, should there be no flights from Bangkok to Madrid or another hub city or transfer airport requirements. Mao ni atong gisgutan kag kanina natin siya way pa no nga dili ingon ana ka sayon among biyahe. Kay ngano man daghan kang maagian malabyan so far no kay sa imo pang kuan giingon teacher Wef pa nga dili na ay airport. Na kumbaga mga connecting flight dapat mo inana So the required connection in the hub cities provide na muna stopover opportunities for travelers under normal conditions at no extra charge. Yes, because sometimes depende mo sa weather no kay ngano man kung aeroplano pag dag-om kusog jud kayo ang ulan di bigyan na mo biyahe TV pa so there will be delayed. Delayed sa to ang flight. Stopover. That's right. Stop sa ta dito nga city. Okay. So when selecting the hubs, take into account the political stability also, Sir R, of the countries in question so as to ensure the safety. So naman na ibang mga country nga gubot. So kung sa travel agency, dili ka stop over diha nga country. Of course, for the benefit of the passenger and the traveler itself. Transiting or passing these countries. That's right. Okay. So, the best thing for you to do is to use the OAG or the so-called official airline guide. So, the flight planner or the individual flight schedule in a travel
portal. So, you will refer simply to the EOG. No, that's right. Kaya gina-update man gid na sa mga airline companies, That's Sir right. R. So, it is important to note and to list down all the city pairs, ang Paris niya nga city. The flights involved, arrival, departure times, and convenient connections of the itinerary. Yes. Say, for example, Sir R, dirita sa Tanggo. Yes, Di ba nga atong airport is in Osamis? In Osamis. So, kung pananglitan, you want to go to Iloilo. So, wala man tay flight nga available Osamis to Iloilo. So, ang mahitabo, atong client, ato siyang i-advise nga wala tay flight direct to Iloilo. Yes. So, we have to take datay Osamis to Cebu. Napod tay Osamis to Manila. Yes. So, ato siyang i-advise, ang iyang i-prepare nga flight. Yes. It's either Cebu ba to Iloilo or Manila to to Iloilo. Yes. So, that's it, Sir R. So, siguro mauna yung connecting flight na sumpay-sumpay. Sumpay-sumpay. But anyway, kay tungod wala man ta, there is no available between the Osamis and Iloilo. So, that's why we need to suggest places nga naay flight padulong dito. Okay. So, we have also the 24-hour time and time zones, Teacher Wepa. So, the arrival and the departure of the airlines are always expressed in the local time. And another one is these are given in the 24 hours system, wherein hours are expressed in 4 digits. So, thus, 6 a.m. is 0600 hours, no? And 11, when we talk about 11:30 a.m., ang ilahang pagka-describe ana Teacher Wepa is 11:30 hours. So, in the afternoon hours are expressed as 1300 hours. So, mauna alauna. Alauna na siya. And for the 6:30 p.m., ang tawag nila ana is 23. Yes, 23 and 45 hours. That's right. So, it is very important that we need to be able to convert the time in the system. Kaya dili pareha sa to na 12 hours man tanaw. So, ilaha 24. So, round the clock ang ilaha, Teacher Wepa. So, kinahanglan mo learners nga familiar pod mo ana. Yes, Especially kung mag-work travel agency. That's right. No, kay basi matingala ka. And even also kung magbasa ka og mga airline yes. Inana gid ang kwan. Murag sa mga sundalo, Teacher Wepa ba? So, it is also important to understand international time based the world's 24 time zone. Muna to siya. So, every degree of longitudes, the vertical lines running from north to south or vice versa in all world maps represent 1 hour time different from the other. Different siya sa lain countries. Depende kung ang imuhang biyahe, especially international flight. No, that's why nga usay kanang it is very common and usual to every traveler nga the moment nga moadto kag airport dapat 1 hour ahead of time before sa imong flight moadto na jud ka dito kay possible kung moadto kag mabiyaan jud ka kay ang eroplano dili maparehag bus nga kinsay na lang nabilin kung mao na day kuha na lang orasa mo largag na sila musugot kag sa dili biyaan jud ka. In addition po na sir dili ta pwede nga atong kauban sir hindi para sa bus ulaton sa nato kay kauban to kay kinakaw dili na no. That's why you need to be very responsible sa imong flight schedule na. Okay. So how about the AOG flight planner? So the departure city, the English spelling of the city of departure is the airline code and the time variation from Greenwich Mean Time or the so-called GMT. And we have also the arrival city. And the city serves from the point of departure by through connecting flights. Perhaps, however, if the city of arrival has more than one airport, the name and the code of each is given. Mao na siya, Sir R. So, learners, kindly look at sa inyong screen. Mga naka-label karon sa atong screen. So, muna to siya ang gimension a while ago ni Sir R. So, in flight information, that is numbered there, 3. Number 3. So, flights are shown in order of departure time. Through flights are listed before connecting flights. So, some cities are served by connecting flights only. So, to that
True flight information na diha naka-label number 4 to 14. 14. Then ang validity muna ang number 16. Yes, these numbers will be the indicator of that word. Oo, nga naka-appear na to sa screen karon, so, Sir Ar. that will be flash on your screen, no? So take note of that, learners. The flight information is valid between the dates shown through the connecting flights operating for shorter periods are indicated by the first or last date of the operation. information. And we have also, Ate Chuwipa, the days of service, no? From, nasa lang mga code na ginagamit nila, no? Shall we say, if Monday na ay M, right? So kung Tuesday na ay P. Pag Wednesday na ay W. Pag Thursday, TH. And pag Friday is F. And pag Saturday is S. And pag Sunday is UN or sun, no? So, departure and arrival times from 17 to 23. That is bold type. It is used for the departure time for the city of the origin and arrival of the final destination. Moreover, arrival and departure times at transfer connections airports are shown, no? So, they need to familiarize the code itself and not also dili lang ang mga code as well as the numbers na mao'y indicator for that certain guide nila. Guide nila na Sir R. So, ang inyong nakita karon is an official airline guide na siya sa France. So, lahi-lahi po ang mga country ang airline guide, sir. So, flight number, muna siya makita ninyo sa number 19 and 21. So, the two-letter airline code is used followed by the flight number. So, aircraft type. So, abbreviated type of aircraft. The class. So, the class of service offered. That's right. The stops. Kung siya maghuno, the number of intermediate stops on each flight. Yes, and we will move forward to the booking card for travel. So, the booking card, according to Claraval, in the year 2008, it was stipulated under that it is working from the operation department or travel. Moreover, it's a complete record of all the requirements of the passenger and provides a history of action taken, confirmation, option dates, and the so-called the relevant information. So, learners, sa slide na makita ninyo karon sa flash on your screen is the guidelines in filling out and accomplishing the booking card for travel. This will be your guide. So, learners, take note. This guide will be flashed on your screen. So, you can see there the date. Yes. So, you have to write the date the card is issued. The reference number. You have to write the assigned reference numbers, if any. Some organizations do not write anything on this box unless nanay deposit payments. Maniguro magiging mga business. So, kung wala pa deposit, so you will not be given the reference number. That's right. So, name, write the passenger's family name, followed by a slash, the first name, and then the title. Yes. The home address, the phone number, and the email. Yes. So, you have also to write the company name, the address, and the contact person. So, if the transaction is an official company travel, kung official company travel lang na siya, applicable, Sir R. Sulat ka. Especially katong mga booking airlines karon na naman online through online, no? Through online na. So, you write the company name, the address, the contact person, include in the company phone or the fax numbers. Ang uban mag-business, Sir R, ipasulat gina nila ang company. Yes. Kay for follow-up ba kay basin kani daghan binang grupo Tinood. capture na nila as ilang mga customer. That's right. So we have also the flight itinerary, no? This is something to do with the flight schedule requested to be included in the client's itinerary. However, it includes also here the dates of the travel, the form, the flight number, the class, the ETD or the so-called estimated time of departure, and also we have the ETA or the so-called estimated time of arrival, the status, the option, and the PNR or the so-called passengers number record. So this is very important or perhaps significant to any traveler or any businessman nga mo travel. Especially
kita po, Teacher Wipa, also, we can be guided on this following mga guidelines. Oo, for our travel. Of course. So, let us go to the hotel accommodation. Accommodation. Of course, kung mo travel ta, we need accommodation, Of course. hotels. That's very important. Oo. Especially kung dili ka swito sa Lugar. nga adtuan nimo. So mag-book na kadaan sa Yes. imong accommodations. This is a list of hotel requirements, Yes. including number of rooms, pila ka rooms ang imong gikuha, Yes. dayon applicable room rates, pila ang bayad, the details like the city, the kung kagagikan o sa Yes, city, yes. The imong location painan. itself. The location. Arrival nimo, imong departure, the hotel name, so the type of rooms required, the rate per room, kay lahi-lahi maginag mga rates, Yes. depende sa class, Yes, no? depende kung unsa imong i-avail nga amenities sa usa ka room. sa usa Like ka kung medyo cheaper lang atong budget, like So, mag-ceiling fan lang ta. so ata sa But if- economy. Yes, but Mga if you have a lot, standard if room, you have a lot of budget, then why not go to the air-conditioned room? mga suite room, Yes. mga ambassador room. Yes, Okay that's na. right. So to be used, number of nights po, pila ka nights, Yes. vary man gud atong payments, no? And the total hotel accommodation are discussed. Yes. So we have also the sightseeing tours, no? This is a summary of the sightseeing tours requested, such as the city, the dates, the sightseeing tour's name, number of the hours to indicate whether morning, afternoon, or evening. And of course, the number of the passengers, and the total sightseeing cost for the destination and the sightseeing tours. Okay, in addition, Sir R, mamagid na Yes. main purpose sa usa ka traveler ka Yes, laag-laag. laag-laag. Oo. So kanang mga sightseeing tours, pero common karon na naman ay mga tour packages. Yes, no? Nalay So, mga tour package. No, nga mo include na staan diha mga Yes. hotel, Oo. food, mo na nag-mention nila mga laaganan. Yes, mga laaganan. So, there will be inclusions on that. Sa mga tour package. So, let us go to let's tour butcher. Yes. As you can see, learners, sa inyong screen. So, there will be Tour data butcher. makita niyo dira. Makita That ninyo would be diha. flash on your screen, no? A short guide. So, a document, ang tour butcher learners is a document issued by the travel counselor. Yes, that's right. Of a travel agency of the reservation staff as a tour operator, specifying service to be provided to the bearer. So this is surrendered to the supplier in exchange for the services stipulated in the tour voucher. Yes. Ganina, nag-talk man ta atong booking card for travel. Yes, After ana, ang travel agency, sir, mag-prepare They na will po siya provide. tour voucher. Yes. Kay nga naman, sir, ang mahitabo katong sightseeing tours, some travel agency lahi ang provider sa ilang tour. Yes. So mo nang magama na pod og tour voucher or exchange order. So makita Yes. diha nagyapon ang reference number, order voucher, the Yes. passenger's name. Yes, that's right. The party sa grupo, ma-indicate diha kung pila ka bok adult, pila Yes. ka bok children, then supplier's name ang travel agency nga gitrabahoan. And then provided napo diha nakastipulate ang mga following services nga Yes. sa Nga client. imuhang For example, spa. yes, Kinahanglan spa. The laundry. The iron clothes. That's right. Napo diha nakastipulate ang mga other requests sa usa ka tourist or travelers. Yes. Nga nag-need sila welcome drinks. Yes. Kanang ang ilang room away from smoking area, Yes. nearby bay view, Oo. mga mga travelers. Yes. So as kung naa ka sa stop ka sa travel agency, i-confirm nimo ang imong agent or name mo. So muna na siya. And then muna prepared by kinsa nga agent muna mahitabo sa atong tour voucher. Yeah, so again, learners, no, flash on your screen is an example of a tour voucher. No? So we have also here the purchase order. So again, learners, flash on your screen is the example of the so-called purchase order. So when we see purchase order, it's something to do with the document issued by a travel agency requesting on IATA or the so-called accredited travel agency or an airline transportation company to issue the so-called corresponding tickets in favor of the passenger name in the document. So, this is the example of a purchase order. So, we have also, we can
see that there are informations that to be filled up, right? So like the basic information, your name, no? The flight schedule, your PNR, your option, and your, of course, your value breakdown. So again, learners, the information will be seen with the picture flash on your screen. So again, that would be all, I think, no? So let's go to our activity. Yes, that's right. Sa ilang buhaton. So sa inyong buhaton, so first, plan a flight itinerary using a map or a flight planner. Accomplish a booking card for travel by providing your personal information. So, partisan nila na. On your planned trip, say for example, nagplano ka og trip. So, imo tong i-fill up ang nasa inyong SLM nga booking card travel. By following the guidelines that I mentioned a while ago. And then the second, sir, is ang buhaton sa atong learners is i-accomplish nila ang tour voucher or exchange order and purchase order. Imagine na po nila ilang self nga sila ang travel agent staff. Okay. So, dali na kayo ang ato ang time, Teacher Wepa, and we are already done with our discussion with that subject on travel services. Now, so again, to our dear senior high school learners, this will be your first attendance marker flash on your screen. So take note of that because that will serve as your attendance. And of course, Teacher Wepa, atong pasalamatan ang atong executive producers, Sir Gasepi, then our production team also, and of course our learners. Thank you kay learners for watching or listening for our discussion this morning. This has been Teacher Wepa. And still your teacher are from Lorenzo Tan National High School. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye.